Usap kakabsat ang nagagwapo ken napipintas ti video nga inta iparang tata ket tiba inti amakan amabalin tayo amaramanan iti Ilocos Norte, particular iti Lawag. Handa na ba kayo? No, handa kayo? Intayon! Ito, we'll do an ultimate Lawag food tour dito sa probinsya ng Ilocos Norte. Ito ba siya? Ito na mula sa 6 AM unique breakfast na itawag na highball. So yung ulam mo yung noodles. Carbs on carbs. Carbs on carbs. Legendary karinderya na nagbibenta ng iba't ibang Ilocano dishes. Pero ito, baka. So raw meat siya. Sa itong beef sashimi. Iconic pansitan ng Lawag. Jack, January pa birthday mo pero parang happy birthday to. Hanggang sa pagkain ng iba't ibang authentic Ilocano vegetable food. O parang lahat ng flavors na nagayon nyo sa gulay. Ready ka na ba? Tura! Ilocos Norte is a province in the northernmost region of the Philippines and is a place of rich history, vibrant culture, and breathtaking landscapes. And more than that, it's the home of some of the best delicious dishes in Northern Luzon. Nanggaling na ako sa Ilocos Sur noong 2022. And now, it's time to discover Ilocos Norte. For this Ilocos Norte series, makakasama natin ang kaibigan ko si Jax, isang Ilocano foodie at owner ng Urban Corn Dogs. Dadalhin niya ako sa ilan sa mga favorite local food spots ng mga Ilocano. Okay, isang magandang umaga dito sa Lawag. Jack, balita ko, pag-usapang breakfast daw talaga, o medyo may hangover ka pa, ito tinatawag na highball daw, yung magandang paniwala. But first, breakfast. It's 6 AM in the morning and may jet lag pa kami. Kaya naman wala akong hihingilin pa, kundi humigop na mainit na sabaw na gigising sa amin. Welcome to Ocampos Highball. Highball is like paksiw. Papaitan na walang papalit. So yun yung tawag nyo dito sa ganun, papaitan wala pa, is paksiw. Kasi kapag pag sa Metro Manila, pag sa paksiw, either dalawa yan. Paksiw na lechon, yung medyo masarsa, o kaya paksiw na maasim. Yung highball naman, Dito yung matpanggasyan ng iba nga tayo nga paksiw. Nitakot, di ay ipakpaksiw tayo nga ikan, di ba? For example ko paksiw abangus, paksiw tilapia, paksiw galunggong. Maminsan, ipakpaksiw tayo ba't dagiti na duma-duma na natin kasla ko iti paksiw nga okra, di ba? is paksiw na may noodles. So basically, Parang mami, no? Oo, parang mami. Highball basically is an Ilocano version of mami. It is a noodle soup made with Mickey noodles, chicken stock, and beef meats or beef innards. At itong Ocampos ang pinakabatikan sa pag-serve nito. And one bowl of highball costs only 30 pesos. So nukit kita aji kuha kala ingredients na kaslangan aji magagatang lang nga mami nga kuha magagatang ti tamamihan. Pero ti awag da sa bali. Paksiw mo nga kunada paksiw. Okay. Alam mo, parang mami nga, pero ito mas mapait. May konting pait siya. Salty. On the saltier side, yeah? Pero parang yung alat niya magigising yung umaga mo, no? I know that may lalagyan tayong Yun. sugarcane na Sukang Ilocano to, no? So, na may mga sili. sili. No, ito yung matpangasinan nga Ilocano, artem kung namit dita kasta. So kung dati sili na artem. Sige, lagyan natin. Gawin ko, kuha ko ng karne na may noodles. Parang Mickey noodles gamit nila. Tapos, pansin ko dito pare, ilalagay mo sa kanin natin. So, yung ulam mo yung noodles. Carbs on carbs. Carbs on carbs. Okay, ibang klase mag-almusal yung mga Ilocano. Kuha tayo ng isang ultimate bite. Yes.
I can see why hangover here to. Yung carbs on carbs. Ako rin. Alam mo, ang sarap ng pagkalamot ng noodles. Easy bite lang eh. And then the hint of the sourness, yung sugar cane na vinegar na yun. Iba yung aroma na nabibigay yun sa pinaka-noodles natin. How about yung hint of heat? Medyo may konti, but not too much. Tapos pinaka gusto ko dun, yung pinaka-karne natin, lambot din. Di ba? So, tinono is inihaw. Okay. Inihaw na, parang yempo, parang gano'n. Kaya pork. Okay, sige. Usually pork siya. Sige, tikman natin. Bites up. No ti sa uti pangga sininsimot. Di inihaw, intono ko na da iti pangga sininsimot ti sa oda kat kwa. Inkalot. Iso nga dati ibagbadat ti Pangasinan nga festival nga Kalutan Festival. Kalot. Very straightforward. On the saltier side, very smoky, may konting tamis. But ito yung inihaw na yempo na hindi siya like sobrang flavorful, pero na-hit niya na. Sakto lang. Kinukuha na yung tinuno, lagay sa highball, parang extra karne nila. Tapos, lagay sa kanin, kuha tayo noodles, saka yung tinumuno. Kung tatanungin mo, this is like a perfect breakfast lang talaga. Yeah. So, ang simple lang, walang kaarte-arte. You're enjoying in the very homey vibes dito sa Ilocos Norte, sa Lawag. What a way to start our Lawag food tour, Jack. Magsisimula pa lang. Gawin natin, proceed sa next food trip. Lawag is a business and trading center of Ilocos Norte, hosting numerous diversified business, activities, and establishments. And to know more about this beautiful city, makakasama natin si Trixie ng Luxor Holidays. Well, Lawag City is the Sunshine City of the North. So this is the city of love and light. So we're still recovering from tourism, but ongoing naman na maraming tourists pa rin na nagpa-flock dito. Para sa'yo, paano may define yung pagkain ng Lawag? Or Ilocos Norte overall? We have 23 municipalities kasi, di ba? So each of the different towns, we have something to offer. So napaka-diverse ng food ng Ilocos. So kahit saan ka kumain dito, we have always something to offer. It's lunchtime and syempre gusto kong kumain ng iba't ibang Ilocano ulam. At saan ba tayo dadayo kundi sa legendary karinderya na tinatawag na Mama Akep, Dawang's Eatery. Dito ay matatagpuan sa San Nicolas, Ilocos Norte. Dawang's Isang kainan na Eatery. paborito ng mga bisita at mga lokal, serving authentic Ilocano food that will truly So no makatanda nung kay Kabsat igilawag, mabalin nyo nga papanandata nga kwa panganan. Dawang's Eatery. satisfy your hunger. Ayan naman, linuluto. Sir, Some of their best sellers are the dishes like crispy luguan, papaluyen or beef innards, paksiw or version nila ng papaitan, imbaliktad or beef stir fry, at ang kakaibang kilawin dahil ang kinikilaw nila dito is baka na hilaw. Okay, next, nandito tayo sa legendary Dawang's. Alam mo, Jax, no, nung nag-research ako na about sa Ilocos Norte food, eh, Dawang's agad talaga. Yung parang number one. O, tapos may, ano masasabi mo dito sa Dawang's? I know that Dawang's has been here for over 60 years. And I know it's a go-to place for breakfast as well. Itong Dawang's, ito yung isa sa mga unang karinderya sa buong Ilocos Norte. Located before in the back of the Capitolio. Maliit lang stall daw siya na talagang may init. Pero people are lining up for it. Yung mga 5 o 6 na ulam, try natin to. Ito yung crispy dinuguan. So, para siyang crispy pork grind na binalutan ng dinuguan sauce. Ang sarap. Okay. You have like the classic pork cracklings. Itong, and then nakababad sa akin yung sobrang creamy. Pang dinuguan sauce. It's savory siya na konting sour lang na perfect. Tsaka ano yung parang may konting irony taste siya gano'n sa dugo. Pero hindi nakaka-turn off. This is the beef intestine. Okay, beef intestine. Ito yung papaluyin. Papaluyin. Sige, kuha ko ng konti dito.
Parang balance, alam mo yung anggo? Alam mo yung anggo na term? Yung parang amoy. Yung laman loob. Ito may konti pa, pero maganda sa kanya, nakakadagdag sarap siya. I mean, parang natunaw na sibuyas na nandun. So, yun yung nagpa-flavor sa kanya. And then may konting kapit sa labi, may konting oiliness. Yung baliktad, basically, baka lang siya na ginisa, may suka tapos sibuyas. So, itsura niya, kala mo corned beef lang eh. Pero not fully cooked siya. Parang siyang pinakyut na beef stick. Parang gano'n, alam mo yun? I mean, yung sibuyas nagpapalasa. And then yung karne niya, siyempre expect mo, hindi siya sobrang lambot. Kasi pagkaluto sa kanya, sinadya talagang, yun na yun eh. Ito yung paksiw na tinatawag nila, papaitan dito. So pag siya yung paksiw, papaitan. Sarap! Ilocano comfort food. Oh, I mean, alam mo to be honest, this might be one of the best versions ng papaitan na tikman ko. I mean, paksiw. Hindi siya sobrang bitter. It's like on the saltier side. At the same time, very savory na, flavorful eh. Oo. Pero not in a bad way. Kasi ibang papaitan sobrang pait. Ito, suwarte. Parang overpowering yung papait. O, tas sobrang lambot ng karne. Meron tayo dito. Ito nakatingin dato sa laon yun. Makapabisin. Sarap-sarap. Ito yung kinilaw. Pero usually, ang kinikilaw natin seafood, isda, or, di ba? Pero ito, baka. So, raw meat siya. So, para itong beef sashimi. Yes. Anong gano'n? Pachu. So, ang gagawin daw, pwede mong gawin, meron tayo itong fresh papait. Ito yung pinaka galing doon sa pangalawang stomach daw. To be honest, it's not for the faint of heart. Medyo mabaho siya. Hindi seryoso ha. I mean, in-expect ko naman na ganyan amoy niya. Pero, bukod sa amoy, kailangan mo talaga siya tikman. So, titikman ko siya. Game ka ba? Game. Tikman ko konti. Let's go. Feel ko konti lang dapat. Uy. Okay. Oh. Acquired taste to. Yes, acquired. Oo, parang hindi siya talaga dapat sa tinitikman as is. Hinahalo talaga siya. Which is, ang dapat ginagawa ka daw talaga dyan, ilalagyan mo yung ating kinilaw. Tapos haluin natin. Kuha ko ng sibuyas tsaka karne. Okay, this is interesting. Cheers. Cheers. Ito bagay. I mean, yung pait, nandun pa rin. Pero mas ang ibabaw yung tamis ng sibuyas. And then yung napaka-fragrant and flavorful na suka. Yeah. Na-balance out niya, di ba? Parang nalis yung konti bitters, pero nalalasan mo pa rin. Alam mo ako, gusto ko pang nagdagan ng extra papait. Adventure ka. Gusto ko talaga matikman eh. Sabi nga ni Sir Joel ito daw ay pampagising. Hindi mo na kailangan ng kape. Which is kailangan natin yun, wala tayong tulog. Titikman ko. Cheers. Nagsisi ako. So, nilagyan ko na pa. Hindi ko na pa nilagyan. Pero, I mean, nasa ko yung pait niya. Kakaiba eh. Alam mo yung very exclusive nung lasa nung mga luto dito sa Dawangs. I mean, sounds familiar, looks familiar, pero when you taste it, iba eh, parang okay. Ito pala signature na lasa ng Ilocano food. Parang kinuha nila yung dish and they perfected it. And then they put it on the menu. At sarili. The fact siguro, Jack, na yung mga kumain dito ay mga kilalang tao. Di ba, mga sa politika o kahit sa showbiz man, parang malaking parte na itong Dawangs sa turismo ng buong Ilocos Norte. Alam mo, overall, itong mga pagkain sa Dawangs, describe ko lang siya na very bold. Alam mo yun, strong, bold, flavorful, yun na yun eh. Pero comforting pa rin. Exactly, oo. Next, dahil madaming negosyanteng Chinese noong unang panahon sa Lawag, ay na-impluwensya na din ang mga pagkain nila dito. Tulad ng La Moda Pansiteria, na isa sa mga unang establishment sa buong Lawag. At nagsaserve sila ng bestseller nila, ang Pansit Canton. Hindi basta-basta ang kanton nila dito dahil ito yung may kakaibang flavor at sila mismo nagawa nito. Sa sobrang sikat ng kanilang Pansit Canton, ay nadidistribute din sila ng mga uncooked canton sa iba't ibang lugar.
Nukit kadak dato yung kanton nga luton na kasangay kanton nga gulay dato. Yung nga dato yung ako. Kasla gulay kami, kasla natang titsura na. Okay, Jack, nandito tayo sa legendary La Moda Pancit. Since 1953. Grabe, parang iconic na to sa Grabe. Iconic Lawag. Tagal na, Okay, so 1953. nakikita mo, ito yung pinakapasit kanto natin. Balita ko sobrang fresh ng noodles nila kasi sila mismo gumagawa. And nagsusupply din mismo sila. So, this looks insane. Grabe, yung texture nung pinakapasit kanto natin. Kakaiba, parang ramen eh. Very fresh talaga. Oo, parang crossover ng pad thai tsaka ramen. So, may nakita ko ditong bagnet or chicharon nila. Nakita kong minced pork, gulay, iba't ibang carrots. Sige, tigyan tayo, kuha ako. Oh, nice. Grabe. So, La Moda is really well known sa mga birthdays, mga parties. Ito talaga yung kinukuha nilang a must talaga on the menu kung may mga celebration. Oo. Especially mga weddings. Kasi tayong, I mean, hindi lang naman Ilocano, pero lahat tayong mga Pilipino, pag may birthday, celebration, pansit talaga. Pero itong La Moda, La Moda for Ilocos Norte. oh, sarap. Top tier. Pansit Canton, no? Sarap. Ano? Yung sauce sa noodles niya, it's so fresh. Sa same time, parang may konting bounce. Alam mo yun, hindi siya chewy, lambot lang yun, pero may konting bounce siya. And then, maganda doon, it's kinda moist galing sa pork stock and all of the ingredients, different textures ng gulay, yung lechon kawali, or bagnet, rather. Oh, this is nice. This is a one rich, flavorful pancit canton. Ang ganda ng combination nila. Oo. Pero tama ka, it's like pad thai with ramen. Ganun, Oo. no? Ito yung pancit canton na hindi gaano maalat, Yes. pero ang sarap. Alam mo saan nanggagaling yung sarap nila? Doon sa pancit nito yung noodles. Kasi nga, kahit nga yung noodles, di ba kanina pinapapak natin kahit hilaw? What keeps La Moda surviving this long? With no change to recipe. Talagang the recipe is outlast generations. Since 1953, hanggang ngayon ganun pa rin. Ganun pa rin yung recipe nila. I also love the vibes, like parang ka lang nasa bahay din talaga na malaki. Naglulutuan ka na ng lola mo, alam mo yun? Try na rin natin itong Shanghai. Gigit natin sa sauce. Partner daw talaga nito ng pancit nila. Manalo. Basically, the sweet sour sauce. And then, sobrang lutong lang din talaga. Yung Shanghai natin. Alam mo, oh, alam mo, Jack, January pa birthday mo, pero parang happy birthday to me. Ang sarap. From one noodles to another noodle dish, isang paboritong merienda ng mga kabataan dito ay ang Crispy Mickey ng Seashells. Isang unique noodle dish with a thick chicken soup as base. At ang Seashells. pinaka-noodles ito ay yung Crispy-fied Mickey. So, yung Mickey, yung piniprito, prito da di Mickey na dato, is mga crispy nga kunada. Okay. Take soap na natin. Like sa Seashells, Crispy Mickey. So, eto, Jax, pagkakaiba niya, literally, parang naka-fried yung pinaka-Mickey yan, tama ba? I'm looking forward ako dito kasi actually I've never tried this. I haven't ever done. Makita medyo may kalakmitan eh, no? So, yung mga chicharon din, sige, kuha tayo. Alam mo din siya kahit may boto or lugaw. Parang maluya. Yung chicken stock nandun. Then, kada higot ko. Nandun yung mga lulutong na parang maliliit na chicharon. Sabay natin ito klasin to, Jack, dahil first time mo rin. Tapos, duhugin na natin yung... Parang ano to, yung crispy palabok eh, no? Oo. Idudurog mo siya dun. Very unique, very playful. Pero yung texture niya, I mean, crispy, lutong namin talaga eh. Sobrang funky ng mami na to, baka kakaiba. Perfect part ng yan, itong chicken lollipop. Akala mo kung chicken lollipop si Ilocos Norte. May sariling marination na rin siya. Yung
Basically, salt pepper yun. Good. For our main event, let's go to the grandest home of the authentic Ilocano food. This is La Preciosa, a vintage diner-like La restaurant that Preciosa. serves Ilocano food. Makakapanayan natin ang owner nito na si Miss Pam, an Ilocano food advocate, and I wanna know what's her opinion about the food of Ilocos. Well, alam na ng lahat kasi that we are frugal, we are very practical people, but I think it's really the definition of Ilocano cuisine and food. Practical. The fish, seafood that we get from our shores, we sell so that we have money to buy raw ingredients. Sa modernong panahon ngayon, si Miss Pam ay nagpe-preserve ng mga lumang putahe ng Ilocos at sinaserve niya ito sa kanyang mga loyal customers. I wouldn't say it's a dying culture, no. For as long as we encourage our farmers to plant raw ingredients that we need for our dishes, we can preserve that. It's more of really preserving our main ingredients, which are our vegetables. And for as long as we have backyard farming, for as long as our farmers keep producing or keep planting the vegetables that we need for our dishes, we will preserve. May hindi nakakaalam, mayaman sa vegetation ng Ilocos at isa dito sa pangunahing hanap buhay ng mga lokal dito. Kaya madaming putahe ang gawa sa gulay na sikat sa Ilocos na hindi pamilyar sa akin. Katulad itong tinatawag na baradibud, which is a stew na gawa sa mixed vegetables. At dito sa Baradibud ko na mitimot ayan mi tipanggasan ng buridibud ko na mi. Buridibud. Preciosa, unique and organic ang mga gulay na gagamitin ni Miss Pam tulad ng bulaklak ng malunggay, alukon, at iba pa. You have the bunga ng malunggay, which is not all year round. You know, the bunga comes out during summertime. This, lalapot ito. It's a thick broth. So, and then you just let it go. First, this one, kasi matagal yan. I wanted with kamatis, so let's do it with kamatis. Layering them, there's your alukon. Ano na? Okay, Alokon ko na da nga gulay niya pero ito yan mi nukakat awagan mi wano titawag may takat baeg ko na mi. Baeg. layer na the gulay, ha? This is how we use it. So we take it like this. Umorder din kami ni Jax ng iba pang Ilocano food na bestseller nila na talaga namang tatapos ng isang masayang food journey namin dito sa Lawag. Okay, Jack, ang gandang ending nito para sa ating Lawag food tour. I mean, this is like heirloom recipe. As in, authentic pa sa authentic na Ilocano food. Totally looking forward to this. The very ending of our trip to Lawag. Anyway, gusto ko muna tikman tong Sam's sugarcane juice. I mean, pang refresher lang. Ito yung ginagawa kanina. Fresh sugarcane. Oh, sarap ah. I mean, sweetness ang galing doon sa organic na sugarcane. Insarabasa. Insarabasa. So, parang tinunog Yes. na may papait. Sige, kuha ako. Yung smoky, lambot. Sibuyas nandun. Luya nandun. And, ibang mga atay din, no? Gusto natin, ito yung kilawin na fish. Hindi ko lang kung tuna to, pero tikman ko na lang. Fresh. Lalo yung suka na yung vinegar. Ang sarap. Expert na dito, warik. So parang version to ni dinakdakan. No? Sige. Parang hindi dinakdakan na mas magulay. Eh. Parang salad yung dati. It's one of the most savory na dinakdakan tikman ko. I mean, alam sa Manila, usually nalagyan ng mayonnaise to parang over lasa. Ito hindi, wala. Ang sarap. Di ko naman yung cream niya na nagaling ba nun to? May utak ba yun? Pero, ang sarap nung ring na tawag na Bagbet. Bagbet. Kasi pinakbet na bagnet. Nakatulong yung ambience eh. It's like, going back. How many years ago? Parang pinagkikwento ko. Yung mga kinikwento ng lola at lolo mo, parang natitikman mo. Yan talaga yung idea niya.
eclectic. If you could see the mga, each table has a different rug underneath it. So, talagang effective. Tsaka alam mo yung parang, alam mo, sabi nga mismo, no MSG, like organic, as much as possible healthy, fresh from farm. Ibang klase. Pero, dito ang pinaka-intriga, ito yung minuto kanina. Ito yung tinatawag na Boridibot. okay, so, para sa, ano mo sabi niya, parang kamag-anak sa ng pinakbet or dininding. Sige, kuha ko dito yung squash natin, na-squash na. Kasi yung mga special gulay. Sobrang unique ng mga gulay dito. Siguro yung halos 80% ng mga gulay dito is first time kong matikman. Katulad nitong, ito sabi niya, mahal daw. Alakon. Ha? Alakon. Alokon. Baog mo iti Pangasinan. Baog. Very healthy tasting. After all of that greasy, flavorful food, Diyan this is like a nice puros palate ko na cleanser. bigay. Yes, Babasit yes. na, babasit udang, Spice. Walang shrimp. Talagang natural. Oo, parang lahat ng flavors nanggagaling doon sa gulay. Nanggagaling doon sa squash, doon sa baby mga maliliit na tomatoes na yun. And then, isa pa nagpapalasa. Actually, nagpapaalat nito is yung parang mga shrimp. Yes. Maliliit na shrimp. Oo. Last question to sa'yo, Jack, itong La Preciosa, anong sinisimbolize ito sa'yo? Parang Yeah. bilang Ilocano. This is the epitome of Ilocano food. I would tell everybody to come here. You want to really experience the talagang authentic Ilocano food. La Preciosa is it. No doubt about it. Hi, I'm Vice Gov Cecil Marcos, and I'm inviting you to come to Ilocos Norte to experience the delectable food that we have. So truly, it is a good time for you to come over so that you can experience the delectable food that we have here in Ilocos Norte. You have to try it yourself and see it for yourself so that you can really decide if it is worth it or not, but I'm sure you'll find it worth it. Thanks. Okay, dito nagtatapos ang ating ultimate lawag food tour. So, dayta kakabsat iti 20 nga Ilocano dishes wenno recipe ang mabalin tayo nga mapadasan no mapantayo ijay Ilocos Norte, particularly ijay Lawag. So, no sumarang mapang kayo dati bagi mapan ijay Lawag, Ilocos Norte, mabalin nyo nga papanan dagita napananda apanganan tano maranasan, masubukan nyo, maramanan nyo dagiyay makmakan nga inda niramanan no kinnan. So, aging gana no sumarong abidyo tayo man kakabsat. Bago tayo nga agpakada, madyo nga liplipatan iti ag-like, ag-share, ag-subscribe, kan agpindot ijay notification bell tayo tapno updated kayo ti sumarong abidyo tayo manan. Hanggang sa muli kakabsat. Paalam.